Pinababayaan naman ni Ruby. Pagulong-gulong. Para pa siyang malayang-malaya, oh. Oo. Diba? Para siyang ano. Maluwang ang kanyang ginagalawan. Oo, parang bear. Kala niya eh. Parang bear. Nagwawala. Ikot-ikot. Lahat ng kagaguhan, minalan ko. Sabi nga ni mama mo, siguro mana yan doon sa nanay na ano, na bastos. Sabi ko sila, ano, kaya itong maliit pa yan si Ina, maliit pa yan na kinuha namin eh. Hindi naman ganyan ang ugali na inom ng ihi. Minsan tinatampal ko yan, ginaganyan ko. Ganda ng buhok. Bagsak. Pagod na. Pagod na. Round 2. Sabi nga may tubig. Yan. Yun. Oh, yan. Dinaano na naman. Ang hilig ni Robin. Oh, yan. Parang inaano niya eh. Pupurok siya. Oh, yan na, drink water. Yun, drink water. Una, dali. Maunahan mo. Ayan, unahan ka nga yan. Ayan. Tanong mo, wala siyang ano, Dali. wala siyang pake. Ala, bukupat kung gusto pa eh. Oo. Tumingin. Oo, ang tamad. Hindi mo ang tamad doon. Dumapapang gato. Ay, tumayo. Sa gatas nga, maya-maya, balik-balik siya. Ay, si baby ang gatas niya mamaya 1:30 to 2. Yan. Ang daming ininom mo. Ruby, ikaw. Baby, drink water naman. Tapos pag may nakita silang itim dyan o kaya buhok na, anong ayaw na nila uminom? Oh, Doon sa inuman ng drink tubig. water na. Dalawa ang inuman nila ng tubig doon eh. Yun. Tinood na. Kaya. Next. Ano, ihi na naman. Naku. Kaumihi nga. Wala. Ay. Next. Robbie. Inom ka na, Ruby, oh. Ayaw ka na uminom sa ininuman ng iba? Ha? Haba ng dila mo, ah. Ruby. Haba ng dila. Parang pala